kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky. At ang nag-iisang DJ TG. And this is Anne's Secret File. Si Anne nanilisan ng kanyang minamahal dahil sa isang malupit na trahedya. Si John ay nalunod at nagsisilbing lakas ni Anne ang kanyang mga anak. So pakinggan na natin ngayon yung mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito ang sabi ni Tambay Love. Para sa ating sender, focus na lang sa pagpapalaki ng dalawa mong anak. Isipin mo na lang na kasama mo pa rin ang mahal mo sa buhay. At nagpaparamdam lang siya at dumadalaw sa iyo. Mahirap talaga mag-move on pag ganyan, lalo na kapag sobrang minahal mo. Ipinaglaban mo pa hanggang huli. Sa anak mo na lang ikaw kumuha ng lakas para maging matatag sa bawat araw. Yun lamang po, happy Tuesday, ingat pa uwi. At maulang gabi from Tambay Love. Eto pang sabi ni Robert, lahat tayo ayaw mawala ang mga taong minamahal natin. Masakit pero kailangan tanggapin. Pakatatag ka, gawin mo siyang inspirasyon para matupad ang mga hinahangad ninyo, lalo na sa mga anak ninyo. Make him proud laban at tuloy ang laban sa buhay. Good evening sa inyo, DJ Rocky and alias TG. We can't wait na makita ka in person, TG. Wow! Hindi na raw sila makapag-antay na makita ka, TG. Ano bang ipapakita mo, TG, just in case? Yung malaki. Malaki na ano? Na puso ko. Yun. Eto pa sabi ni Darwin, observation ko lang sa SF ni Anne, noong pinatugtog ni John ang kantang Paglisa ng bandang Color It Red, I think, tapos sumayaw siya sa tugtog ng kanta na New Year, hinala ko ay senyales na yun na mawawala na si John kay Anne. Baka premonition na po iyon. Observation ko lang naman yun. Pero DJ Rax, may sabi lang dito si Papa Diego. Sinisingit lang siya dito na baka daw depression yan yung kay John at mental health problem daw ang nangyari. So, yung possibility nga kanina nang binabanggit ko na pwede nga. Mas malalim, no? Mas malalim. Pero kapag ganun yung maisip talaga din nung ating sender, parang mas mahirap din makamove on kasi mapapatanong ka sa sarili mo kung anong nagawa mong mali at bakit naramdaman yun nung taong asawa mo. So parang mas okay na lang din na paniwalain yung sarili mo doon sa part na aksidente na lang talaga yung nangyari. Kasi minsan mas okay na maniwala doon sa realidad na yon na pinipilit mo sa sarili mo para mas makagalaw ka ng maayos. Malay mo kaya pala nagpakamatay si John dahil nalaman niya yung pangalawang anak na hindi niya na inabutan, hindi niya pala anak. Ibang top secret na yon. Diba? Ibang secret na yon. Dude, ibang secret na yon. Wala lang, pero possible naman. Possible hindi, naman yung gano'n. Papasukin natin yung mundo ng possibilities. Papalalimin natin. Lalim talaga, pero huwag na natin palalimin pa. Oo, mahirapan lang yung brain cells natin dun sa part na yun. Tawagan ko na lang to si Anne. Oo nga, gusto mo, chat ko dito, no? Total, nandito naman yung email niya. Anyway, ito naman sabi ni Jobert Vertudazo, no? Nakakalungkot yung secret file ngayon, pero talagang ganun ang buhay natin. Hindi ko alam kung kailan tayo kukunin ng Panginoon. Pero para kay sender, tingnan mo ang mga anak ninyo ni John. Masakit man na nawala siya sa buhay ninyo, pero kailangan ka ng mga anak mo at dun ka humugot ng lakas. Shoutout po sa Team Bulacan Overdrive, lalo na kay Yorme, Rodjun Gabatino, Marlon Loyola, Marjun Estorgio at Joey Vertudazo. Maraming salamat. Ito pa, nagpapabati mula kay Matthew Kilyo.
Pa-shoutout po sa nasakyan naming grab plate number NEY6712, Sir Leo Artillero, laging nakikinig ng Love Radio. Salamat, Sir Leo! Mabuhay ka, sana ingat ka lagi sa biyahe, iwas ka sa disgrasya at dun ka lang lagi sa biyaya. Ito pa sabi ni Matt Vito, isang maulang gabi, DJ Rocky at DJ TG. Ang masasabi ko lang sa ating sender, nakakalungkot ang kwento mo, Ann. Pero ipagpatuloy mo ang buhay, ha? Kahit wala na si John, abay ginagabayan ka pa rin niya. Shoutout na lamang po dito sa unit na DT568. Bakit may unit number kang binibigay dito? Kay Jeffrey at kay Greg, salamat po. O ito, last comment na to, no? Dahil lang tayo pa nag-comment, sarado na po yung tindahan. Ay grabe naman, napakasakit naman ng SF ngayon. Bakit? Kung kailan naman na sumasaya ang kanilang buong pamilya at saka naman sumakabilang buhay itong si John. I'm so sorry for your loss. The tragedy really happens, but focus on your child, focus on your family, and focus on your future. Shoutout po sa buong Team RT. Ayan. Ay! Alam mo nung binasa ko to from the email, sabi ko, TG and Kabisyo, ayokong mangyari to sa akin. Yung ganung pakiramdam na Lord, sana naman hindi ganito yung mangyari. Kasi everybody wishes to have their loved ones live a long life. Naniniwala ako dun sa part na as much as possible, ang gusto natin dun sa mga taong minamahal natin, mabuhay ng matagal, ng masaya, maayos sa buhay. Kasama kayong dalawa. Yes. And hindi ako makapaniwala na ito yung pinagdaanan at pinagdadaanan ng ating sender na mawalan siya ng isang minamahal sa buhay. Na hindi niya pa ipinapanganak yung pangalawa niyang anak, ha? Tapos nawala yung asawa niya, na hindi man lang nasilayan nung asawa niya, yung second baby nila. Imagine the pain na parang hindi mo nga nakita yung mukha eh. Tapos imaginein mo parang kapag dumating na yung time na isinilang niya na, tapos kailangan magpalit ng diaper. Alam mo yun, yung first few months of having that newborn baby, dapat may katuwang ka dun eh. And sino yung sasama dito kay Ann? Or sino yung sumama sa kanya nung time na lahat ng pinagdadaanan ng isang ina, postpartum, whatever, dapat may karamay ka, may kasalo ka, pero wala. At hindi lang dun sa stage na yun. Mahaba pa. Diba? Hindi lang naman yung unang taon, pangalawang taon ng baby, diba? Pag-aaralin mo pa, sino magtatrabaho, sino magbabantay. Ang dami mong sasakripisyo kapag mag-isa ka na lang sa buhay. At yun ang mahirap na kinakaharap ni Ann. Kaya nga ang tanong palagay mo, is there a possibility na mag-entertain siya ng panibagong lalaki sa buhay? Pwede. Nasa sa kanya yun kung paano niya i-handle yung sitwasyon niya ngayon. And hindi natin masasagot kung nararapat ba siyang maghanap o hindi siya nararapat maghanap. Pero, basta wag niya lang i-close yung doors niya. Yes. And sana kung makahanap man siya, dasal natin sa kanya, yung mamahalin yung pamilya niya. Mamahalin yung mga bata. Yes, definitely. And ako, deal breaker yung mga anak pagdating sa taong mamahalin. Just in case na naiwan ka ng taong minamahal mo, sumakabilang buhay na siya, maaga siyang kinuha ng may kapal. Ang deciding factor mo sa pagpili ng mamahalin mo na panibago ay yung mga anak mo. Kung okay tong taong to dun sa mga anak mo, tanggap nila kung ano yung meron ka at yung mga anak mo, then it's a yes. But if not, then red flag, diba? Wag na. Oo, dapat talaga unahin mo na yung mga bata. Tsaka siguro pera, no? Siguro yung may pera. Praktikalan lang. Praktikalan lang. Kailangan may pera, di ba? Oo. Pero yung everyday that you will live your life na knowing na wala na itong taong to, nakatabi mo, matulog, nakasharean mo ng bawat nangyayari sa buhay mo, kasalo mo, kasangga mo sa buhay. Ako, naniniwala ako na okay lang na ma-miss, okay lang na umiyak, okay lang mag-breakdown, okay lang na manghina ka at humingi ka ng tulong. The support system
is nandyan. Kailangan mo lang ding maging aware na hindi ka nag-iisa. And no man is an island. Tama. Laging meron kang karamay sa buhay na hindi lang yung partner na meron ka. You have your family, nandyan yung magulang mo, nandyan yung mga kapatid mo, mga kaibigan mo, and they are willing to help you, and you just have to be vocal about it. Tama. So sabihin mo sa kanila na pag nahihirapan ka, maging honest ka. Hindi naman kasi tayo dapat yung maging super woman o human na inaakala ng iba na dapat kayanin mo lahat. Hindi naman eh. Kapag kailangan mo ng tulong, manghingi ka ng tulong. Pero minsan nakakalungkot lang din, Rocky. Na akala mo kaya kang tulungan ng pamilya mo, kaya kang tulungan ng mga tao na kapaligid sa'yo. Minsan wala rin. Sarili mo lang. Sarili mo lang din. Pero it's okay to seek help. Oo, pero minsan sasama din yung loob mo eh. Talaga ba? Na nanghingi ka ng tulong pero di ka naman tinulungan. Mm-hmm. Lumapit ka, alam na yung sitwasyon mo, ang dami pang nasabi. Or swertihan din talaga sa pagkakaroon ng support din. system. Yes, swertihan lang din. Maswerte yung mga tao na minahal sila sobra-sobra palalo ng pamilya nila dahil sa nangyari sa kanilang ganun. At nakakalungkot din at dama rin namin yung mga taong imbis na gabayan, tulungan, hindi naman tinulungan. At may mga taong ganun. Ikaw ba kabisyo? Danas na. mo yun? Yung kabisyo natin, sabi niya, oo, danas ko yan. Humingi ako ng tulong, hindi ako pinautang. Kakaloka. Well, yeah. May point ka doon. Depende pa din. Depende pa din. Sa support system na meron ka. Mm-mm. So, maybe I'm coming from a position wherein alam ko na yung support system ko strong. Yes. At baka may iba dyan na hindi strong yung support system nila. Yes. May mga nakakaranas talagang gano'n na mga kabisyo natin. Mm-hmm. So, sige, laban mo. Pero, laban ninyo as a family yan. Yung mga anak mo. Yung mga anak mo is yung gas mo para magpatuloy sa buhay. Yun na doon ka na lang hihigit talaga ng lakas eh. Sa anak mo, hindi na sa ibang tao. Ang laban nyo na kasi hindi na yung laban natin to. Laban na namin tong pamilya na lang. Anak ko, ako. Yun na lang yun eh. Pero imagine, may newborn ka, tapos may 3-year-old ka, tapos magtatrabaho ka, paano mo gagawin lahat yun? Magagawa mo yun eh. Talaga? Magagawa mo yun. And you are inspired by? Nanay ko. Nanay mo, Nagawa no? niya eh. Nagawa niya. And sobrang proud ako sa kanya. And hindi bago yung kwento sa akin na to. Dahil nakita ko kung ano yung buhay, gaano kahirap, gaano kasaya. And ano yung lesson. At dati yan, may mga taong naulila, na byuda, na byudo, na maganda naman din yung naging buhay pa rin nila. Meron naman yung nakaranas talaga ng struggle. Strongest soldier lang talaga. Yes. Strongest soldier. Patitibayin ka ng sitwasyon, ng kasalukuyang nangyayari sa buhay mo. Pero okay lang talaga na manghina, tapos kinabukasan lalakas ka uli. And then, tuloy lang sa buhay. Dahil hindi naman mawawala yung sakit eh. Ako naniniwala ko na yung sakit na pagkawala nang mawala yung taong minamal mo, hindi siya mawawala. For me ikaw ba, naniniwala ka ba na hindi siya mawawala? Sabi ng nanay ko, hindi pa naman kasi ako nawawala ng kapartner eh. Oo naman. Na naglalaho. At sana hindi, di ba? At sana hindi. Oo naman. Hindi naman natin gusto. Pero sabi ng nanay ko, naglalaho daw yung pain. Hindi na sobra-sobrang sakit. Parang masasanay ka na. Yun, masasanay ka na is the word. Yes. Kumbaga hindi nawala yung pain, but sanay ka na lang. Sanay ka na lang. Nawala na kasi. Diba? Yes. You will learn to live with it. Yes. You will learn to live with the pain. Yun lang yun. Pag nawala, you can never really move on from a loss of a loved one. You'll just learn to deal with it. Ganda nyo. Mas magaling nanay mo at maganda nanay mo. Hi sa nanay ni TG. Anyway, Kabisyo, if you want to share secrets, share to me, raketera@gmail.com. We'll say BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera. Sa mga mahal namin dyan, ang mga kabisyong byudo at byuda, magmuli kami magbabalik dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan?
basic. This is Anne's Secret File.